Hello nga pala sa inyo mga ka-add-to-cart. Welcome dito sa ating channel at welcome din sa ating pilot episode. Kung mahilig kayo sa kung ano-anong sports, this might be the right vlog for you. So today, we're going to unbox Muc-off Pressure Washer. At syempre, susubukan din natin kung okay siya. Nga pala, this is not a sponsored video. So, pera ko ang ginamit ko para pambili nitong pressure washer na to. So, ano pang hinihintay natin? Let's get it on! So, ang binili ko nga pala yung bundle na, no? Mamaya, ipapakita ko kung ano yung mga laman nitong box na to. O nga pala, itong pressure washer na to, pwede siyang pang MTB, pang motorcycle, at pang road bike. Okay, so itong laman ng kahon. Siyempre, yung ating pressure washer. Tapos, itong hose. Dito sinusuksok yan. Tapos, ito yung mga lands, mga attachments. Ito, katulad nito, yan yung mga pang bicycle. Yan. Siyempre, ito yung ating gun. Dito sinusuksok yung mga attachments. Yan, no, napapalitan yan. Tapos ito kaya gusto ko tong Muc-off kasi biodegradable tong mga products nila, so hindi siya masama sa ating kalikasan. So ito drivetrain cleaner. Ito naman yung ating bike cleaner concentrate. Itong ceramic lube. Tapos syempre itong ating bike protect. Tapos meron ding bag. May mga kasama pa siyang attachments dito para sa tubig. Yung mga ganito. Pero yung nandito sa ating pressure washer, okay na siya. So tinabi ko muna siya dito, yung ibang attachments. Ayan. So ano pang hinihintay natin? Subukan na natin to.
Ito na siya after linisin. Diba? Mukhang okay naman. Makintab, maayos. Diba? Okay guys, conclusion ko para dito sa ating Muc-off bike specific na pressure washer. Okay na okay magkaroon nito kapag meron kang budget, marami kang bike, nalilinisin, meron kang motorcycle, ayaw mo masira ang iyong bearing sa bike, okay na okay magkaroon nito. Mas napapabilis yung trabaho mo. Pero, kailangan mo ba magkaroon ng ganito? Siyempre hindi. Kaya mo pa rin namang linisin yung bike mo nang wala to eh. Mas mabilis lang ang trabaho dito katulad ng sabi ko. Siguro, kung itong kukunin nyo, yung mga panglinis na yan okay yan. Pero kung bibili nyo to, I mean, why not? 'Di ba? Okay lang din. So, yun lang. Maraming salamat. Please like, comment, subscribe na din sa ating channel. At kung may mga tanong kayo about dito sa pressure washer na to, just comment down below. Alright, maraming salamat. Alright.